Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today, ang gagawin naman natin, paano nga ba maglagay ng hatch sa AutoCAD? So, ano ba yung hatch? Ito yung mostly na nakikita natin na parang may shade. Kunyari yung wall, may shade siya na concrete. Yung tiles, merong naka-tiles sa AutoCAD. Kita nyo. And even woods, meron din na hatch. So, anong shortcut nun? Letter H. H lang yung hatch. And then, mamimili ka kung anong klaseng hatch ang gusto mo. Concrete, mapa-bricks, or pavements. May iba't ibang klase. And even grass, meron din. Sand, buhangin, meron. Clay, yan. Earth, of course, earth kapag may section ka, elevation. Pag maglalagay ka ng, gusto mo maglagay ng hatch na earth sa section, meron. So, iba-iba ang klase. May gravel. Ayan. So, ngayon, maglalagay naman tayo ng hatch doon sa wall. Yung concrete. May by layer siya. So, itatapat mo yon. Gagawa ka ng layer for hatch. So, para if ever na gusto mo siyang gusto mo siyang ayaw magalaw, ganun, pwede mong i-turn off lang yung itong bulb na yan. Turn off. Yan. Yan. So, pag gusto mo naman siya maging visible dun sa yung AutoCAD, pindutin mo lang ulit yung turn on naman yung bulb. So, okay. Try natin yan. H or hatch. Yung shortcut is H. Angle. So, no need for angle kasi hindi naman siya tiles. So, pili tayo na lalagyan ng hatch. So, hindi siya kita. Ayan yung itsura niya. Pag 100. Depende yun sa inyong scale. Pero kung 1 1:1, ayan. Pick lang tayo ng lalagyan. Hindi siya masyadong kita dito. Ayan. Ayan. So, pag 100, masyadong maliit yung scale. And kapag kapag gusto nyo siyang i-turn off at ayaw nyo siyang magalaw, escape nyo lang pagtapos nyo, then turn off. Turn off layers, yun. So, gusto nyo maging visible again siya sa inyong AutoCAD, i-turn on nyo lang. Ayan, makikita na yung concrete na hatch. Pag tiles naman, pag gusto nyo naman ng tiles, mamili tayo dito. Mamili tayo. Ayan siya.
Pag may angle, gusto nyo na may angle, ayan, iba-iba siya. Pag 45 or 90, syempre, 45, ano nyo lang to, edit nyo lang. Ganun lang. Tapos, again, pag gusto nyo siyang i-turn off, o ayaw nyo siyang magalaw na layer, o yung hatch, just turn off the layer, and then, patay nyo lang yung bulb. Okay? Yan. Simple. What else? Even grass, meron din. Gravel, no? So, kasi tayo gagamitan ng grass. So, yung sand, kanya example lang lagay lang natin dito para makita nyo kung anong itsura ng nagiging solid siya, no? So, ayun. Mamili lang kayo kung anong gusto nyo dyan. Ayan. So, yun lang. And thank you. Thank you, guys.